So welcome back mga kalababong bisaya, Davao ni Bay. So karon mga lods, imutaw mostrap kay nainik order sa ko taga bangkiruhan. Duha ka tindahan sila mga lods. So, tagsaan sila og mostrap kada tindahan tagsa ka dosina. So mo ni mga lods. Naman ko sample daan. Yung kanimang good mga lods, ikan ni butuan, hindi mo na ko daan. So karon wala mo ko'y pattern. Imo sa pattern mga lods. So muna siya mga lods oh. Kani garas-garas. Oh, ya na ko'y gihimo isa mga lods, mo ni oh. Mo ni siya mga lods, mo ni ngani siya. Wala. Mo na siya. So isa pa akong na-sample mga lods oh. Isa pa. So update ala mo niya mga lods. Taod, masimbol na ko ni. Ayun. Sa kaoras yun eh, kapit sa kaoras yun, mahumani. Nga, giring-giring. So, muna to mga lods. Salamat.